glitters yan, Bert. Nag-glitters. Oo, nag-glitters yan. Video mo. Teka lang. Video mo. Teka lang, sabay kayo. Teka lang, sabay kayo. Tidor, ulat tidor. Ay, ano? Ayan, gunting na. Sabay kayo ni Robert. Ano ba yan? Ayan, Sa kaya. ilalim mo iwain. Hindi, sa ilalim. Ano gusto mo? Horizontal. Sa ilalim mo. Oh, hindi alam mo. Algebra. Oh, gusto ka na dyan yan. Parang may ano lang, sa gitna na lang. Teka lang, pag sinabi ko. Oo, wait lang ha. Teka lang. Wait lang. Teka lang. Teka lang. Okay. In 3, 2, 1. Go! Tama si Ria! Dalawa na kayo, Ging. Mami? Yes, video mo pa ba? Teka lang. Okay lang. Walisin mo na natin. Hindi, okay na yan. Okay na. Yeah. Ano tayo, be? Ano yan? Official. Tito! Ready? Tito! Tito! Talo tayo. Talo daw sila. Panalo kami, paano kayo? Ayun na, halata naman ting. Oo nga. Yes. Nakasulat lang, no? Oo. Nakasulat lang. Yes. Talo si Sayo. It's a girl! Lipat muna natin. Tito Robert. Mami, pating na. Pating na. Sabi pa namin, January. Mami, Tingnan na natin yung orientation. mami. Talaga ng vlogger. Sabi ko, hindi kami yumaman. Pating na. Tita Inday, pating na. Punta kay Tita Inday. Punta kay Tita Inday. Ano, bebe? Oh, it's a girl. Look. Yan, it's a girl. Basahin mo. Yes, di na nag-iisa si Ate Day. Finally. Yes.